Hello discoverers and wanderers! For today's video, samahan nyo kami as we discover and wonder Taipei, Taiwan in less than 24 hours. 1, 2, 3, 4! Hi guys! Nandito na kami ngayon sa Taiwan for our 24-hour layover before our flight tomorrow to New York. Kaya mag-ikot-ikot muna kami. Pero for now, punta muna tayo sa hotel namin. Dito na kami sa hotel. Since na 24 hours yung layover namin dito, we decided to book a hotel in the city para tomorrow makaikot kami at saka makapag-food trip tayo. Pero bago kayo makaikot, we have to take antigen test. Binibigay nyo ito free sa airport. Tonight, mag-antigen test tayo. Simple lang naman siya gamitin kasi meron din silang instructions sa binigay. Ito yung QR code. Pwede nyo siyang i-scan kung gusto nyo ng English instructions. Pero kung meron na kayong experience sa antigen, as is, ganun lang din ang sige, magte-test na kami. Tapos, kita namin sa inyo kung kami negative. The next day. Ni hao, discoverers! And wanderers, dahil nga negative yung test natin kagabi. Negative na, negative. Pwede na tayo kumain ng Ciao lang bao! at uminom ng milk tea. At since meron kami nito almost 24 hours of layover, Mag-iikot-ikot muna tayo sa city. samahan niyo kami! Sige na! Good morning, wanderers! We stayed pala sa hotel na malapit lang sa airport namin. Sa airport namin. Sa airport namin. What? Ito yung hotel. Hanap tayo ng breakfast. Tum na ako. We're going to Ximending Market. So, tawid na daw tayo, guys. Wait lang, ha. Dito na tayo. Ganda dito. Sarap maglakad-lakad. Para siyang Myeongdong. Marami pang sarado, no? So, this is the Ximending walking street. Guys, look po, yung Starbucks na nasa taas siya ng 7-Eleven. For breakfast, dito namin napili.
Ito yung menu nila. Dito. Mura lang. Mura siya, no? We ordered nga pala their braised pork rice. And of course, the famous xiaolongbao. Buy kami ng, ako, black tea, iced black tea. Sa'yo, ano yan, love? Brown sugar. Bumili siya dun sa sikat na milk tea place dito, Xing Putang. Meron yan sa Podium, I think. Na-try namin siya sa Podium. Sarap. Puro siya ano, guys. Tinan nyo. Akala ko laman. Marami siyang taba. Pati siya, no? Sobrang, saka malambot. So, ha, the rice is life. Kain muna tayo. Pati. Tsaka, malasa. Kala mo walang lasa, no? Pero malasa siya. Ito guys, ito yung mga taba niya. Sobrang dami pa lang napunta sa akin. Kinikilig ako. Sobrang sarap. Tingnan natin yung xiaolongbao. Sabi nila, number 1 daw to. Pero tingnan natin kung better siya sa Din Tai Fung ni Nico. We'll see. I'll be the judge of that. Wow! Mainit to, di ba? Sarap, pero Din Tai Fung ako. Naubos namin. Sobrang sarap. Mura dito, tapos sobrang malasa. Ganun. Shishi! Gala tayo, guys. Ang init. Yung sikat ng araw. Punta tayo sa Chiang Kai-shek Memorial Hall. And pag kaya pa, this afternoon, punta tayong Taipei 101. Ximending is also famous for their theaters. So ito yung isa sa pinakasikat na theater sa kanila. Ah, this is a theater. Kala ko some kind of a church or ano. So it's called the Red House. Kasi color red po. Kasi color red. Ah, okay. Mag-train tayo, guys. Tawid na tayo. Hindi tayong ticket. Tapos, anong station yung bababaan natin? Chiang Kai-shek ba? Bilisin ko na. Ha, ticket. Hingal ako dun. Pupunta tayo guys dyan sa Memorial Hall. Manonood tayo ng Changing of the Guards. And this is the Chiang Kai-shek Memorial Hall. Ang ganda, no, Wanderers? Tapos ito yung square niya sa labas or pababa. May event yata today. Ganda, no? Kaya lang medyo mainit today, hindi namin in-expect. Akala ko ano to, sweater weather. Hindi pala. Sweat weather pala siya, Wanderers. Ayan na, Wanderers. Nagsistart na yung Changing of the Guards. Alam nyo ba na ginagawa siya every hour on top of the hour? And this is the top ceremony in Taipei, Taiwan. Ah, may green. I thought, guys, ano yan? Parang spire. Nakikita nyo ba yun? Yun. Paano ba? Yan. Akala ko may spire sa gitna. Ano pala? Parang tractor na basta.
Yun. And after a very hot morning spent in Chiang Kai-shek Memorial Hall, we headed na to Taipei 101. Oh my God, ang ganda. Hindi na tayo sa Din Tai Fung. Kuha na tayo ng number. So, kain tayo ng lunch. So, ito yung kayo number natin. Lapit mo. Waiting time is 60 to 65 minutes. So, Medyo matagal pero worth it. yun, gala muna tayo. Hanapin natin yung cookie na nabili ko dito, guys. Meron siyang nougat na palaman eh. Sikat din yung ano dito, guys, pineapple cake nila. Yun yung mga sikat na pasalubong. Ang cute oh. So many things to buy. So many things to do. Dito guys, sa loob ng Taipei 101, if you wanna buy mga luxury items, marami kayong mahahanap dito. Bags, shoes, watches. They have Chanel here. There's Tian Dior there. They have Gucci also. Omega. Parang gusto kong pumasok dito. Tapos lalabas lang ako ulit. Yun, kung marami kayong time, ikot-ikot na lang muna kayo dito sa baba or after nyo umakyat sa taas, sa observatory, masarap mag-shopping dito. Marami kayong mabibili. Open pala yung Louis Vuitton. Akala ko sarado siya, meron kasi siyang harang doon. So, yeah, this is the store. We're looking for this watch. Ito yung hinahanap ni Nico. Medyo matagal na. Last year pa niya itong hinahanap eh. Pero, if I'm not mistaken, yung particular one na hinahanap niya is that brown one. Ganda na guys. Bigo na naman po ang aking asawa. Lungkot ka. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because Kat na tayo. Dito pala yung paakyat going to the observatory wanderers. Ah, ang cute guys, oh. Oh, yeah. So cute. And after almost an hour of waiting, kakain na tayo. Ito yung menu formula guys. So, ready na kayo umorder. Parang same lang naman sa atin. Tapos meron silang menu with pictures. Yan. Siguro xiaolong bao lang, saka isa pang dish. Kasi mag-food trip pa tayo sa Ximending Market. Yung pagtimpla niya, ganito. Try na natin yung sauce. This is the perfect xiaolong bao na may 18 folds, sabi nila. So, bibilangin niya. Perfect ba? Perfect? Oh, 18 nga siya. Perfect daw. Kain na tayo!
Sa tingin mo, makakapag-hot star ka pa? A few moments later. Dami ng tao, guys, oh. Dito kami ngayon sa pedestrian lane. Makikita nyo, walang mga cars at ibang sasakyan dito. Kasi nga, Pedestrian. pedestrian lane siya. Oh my God! So ba maglaro? Tapos bit-bit-bit mo yan buong US. Ito, oh. Cute. Daming shops. Wow! Mission accomplished po siya, Wanderers. Happy ka? Isa lang? Ay, ikaw. Or may gusto kang iba? One up start? And And one in one, How much? 140. Sarap. Snack muna tayo, Wanderers, bago mag-airport. Ampre. Ay, mag-focus. Hot star. Saka, milk tea or fruit tea. Dito lang kami sa labas ng hotel namin. And after a whole day of gala and food tripping here in Taipei, we headed back to the airport na, Wanderers. And that wraps up our 24 hours here in Taipei. Actually, 20 hours lang. Pero nag-enjoy pa rin kami sa one-day itinerary na ginawa natin today. Akala ko malamig kasi 'di ba may autumn here in Taipei. Kaya puro ganito yung baon natin. Hindi pala, sobrang init dito. I don't know kung anong month siya lumalamig. But yan, if you're planning to come here on November, mainit pa siya, you can wear your summer clothes, okay pa yun. Mura yung food. Masarap na yung food trip natin. Tsaka mura rin mag-shopping. If you want to shop, go to Ximending. Yon. Safe and efficient ng transportation. Yes, Taipei station going to airport. Kung express yung bibilin mo, which is 150 Taiwan dollars. 40 minutes, dito ka na. Walang hassle. Okay na okay. So, we're about to board our next flight. Wanderers, see you on our next adventure. Let's go!